Basta mga katambay, ngayon ay mag-unbox tayo ng resin. Ito. Samahan nyo ako. Ito yung isa sa paborito kong karakter ko sa One Piece. Kilala nyo na yun, kung sino yun. Ito rin yung isa sa pinaka-iconic niyang, para sa akin pinaka-iconic niyang scene. Tara. Try ko lang, try. Maganda kalabasan. Ano to? Nga pala, Lightning Studio. Lightning Studio Zoro. At ang title ng scene na yun ay Nothing Happened. Oh. So, sa paborito kong scene yan, Nothing Happened. So, buksan na natin. Meron siyang card. Yung base niya. Yan. Number 12 out of 188. So, number 12 siya, number 12. Ito na yung pinakihintay ko. Ayan, samahan nyo ako. Solid. Napaka-solid. Grabe. Ayan na. Grabe, solid. Yan. Ito yung Nothing Happened ni Zoro ng Lightning Studio. Peace out. Bye. Sa susunod ulit. RORONOA ZORO. Esse é o meu nome, eu luto com espadas. RORONOA ZORO, caçador de piratas. Monkey D. Luffy ganhou meu respeito. Please like and subscribe and click the notification bell for my latest video.